Pakinggan po natin mga kababayan, ito pong binahagi ni Mike Abe dito patungkol po sa Liberal Party or Opposition na nasa likod or sumusuporta kay Pangulong Bongbong Marcos Jr. Maganda po yung mga sinabi niya dito, pakinggan po natin at ating pong pag-usapan. Ito na po. Ito, magandang uh, balita po. Alam niyo kung bakit. Kasi ngayon po yung Liberal Party na lehitimong oposisyon, political opposition sa ating bansa ay naghahayag po ng kanilang pagsuporta sa magagandang project ni Pangulong Marcos. Ayon po kay Atty. Laila Dilima, tagapagsalita ng Liberal Party, ah, at uh, iba pa, naging sina Excel Lagman, ah, ah, uh, Rizal Teberos, Kiko Pangilinan, at iba pa ang mga haligi po ng Liberal Party, naniniwala sila na dapat pag magaganda ang program ng gobyerno, ay suportahan dahil ito ay para sa bayan. In other words, pinapakita po ng Liberal Party na hindi lang sila basta oposisyon. Sila ay oposisyon na mayroon ding malasakit sa bayan, may malasakit din sa ating Pangulo. Dahil ang kanilang nakikita, sa isang timong oposisyon, dapat may makikita rin positibo, hindi lahat ay negatibo. Di ba ang ganda? Ibig sabihin, pag meron silang nakitang magandang ginagawa, susuportahan nila si Pangulong Marcos. Pag may sila na sa tingin nila ay hindi maganda, ay kanila din pupunahin o kanila din magbibigay din sila, sila ng mga pahayag. Pero kung makakatulong at para sa mga Pilipino, ay hindi daw nila haharaming ito. So kaya ho magandang balita ito dahil sa akin pong pagkakaalam, sa tagal ko na ho sa isong politika bilang mamamahayag dito sa Pilipinas, yan ang tamang oposisyon. Constructive. Hindi lahat poro-negative. Pag nakikita nilang tama, susuportahan at uh, kanilang minomonitor ang galaw ng gobyerno. Pag para sa bayan, makakatulong sa mamamayan, hindi nila kukontrahin yan. Yan po ang good news talaga. Hindi katulad, alam mo na, kung inyong mapapansin yung mga Duterte group o supporters nila, parang walang ginawa si Pangulong Marcos na tama sa kanila. Lahat minamali. At binabatikos pa. ah? pinagre-resign pa nga nila. So hindi po ang Liberal Party sa kasalukuyan na oposisyon kailanman ay hindi nanawagan ng resign laban kay Pangulong Marcos. Kasi nire-respeto nila yung eleksyon ng 2022 na ibinoto ng 31.5 million at ina-proclama siya, ibig sabihin, elected president. So nire-respeto yan ng Liberal Party. Yan ang maganda sa kanila. Ah, hindi puro negative. Kaya ho, Uh, ginawa kong topic ito kasi ho para makita natin na uh, hindi sa lahat ng oras eh, walang kakampi at hindi makakaunawa ang ibang grupo sa ating administrasyon. Di bali ang mga Marcos supporters, Marcos loyalists or uh, silent majority na gusto nila ay matinong gobyerno at tramdam nila ang ginagawa ng Pangulo tungkol sa ekonomiya, infrastruktura, food security, uh, internal, external security foreign policy, at marami pang iba. Ayun. Okay? Yun ang kailangan natin. Maganda po yan. Mm -hmm. Alam naman natin na mga matitinding bumatiko sa yung mga, ay hindi naman lahat, mga Duterte blogger, ah, mga Duterte supporters, at yung mismo mga, uh, mga Duterte, may mga sinabi silang mga below the bill. Pero, dead malang lang yan sa malakanyang, sa halip po ako sila sa trabaho. At kung yung mapapansin, kung di akong kakamali, two months ago, o last year pa, 'di ba? Na nagsabi na na ang kampo ni Duterte na bakit itong oposisyon ay eh hindi daw sumusuporta sa kanila. Bakit daw ang mga oposisyon ay eh hindi nagahayag ng anumang iso laban sa administrasyon ni Pangulong Marcos? Ay yun naman pala. Kaya hindi sila naghasalita hindi sila sumasali sa grupo ng mga Duterte. Ang iniisip pala at ginagawa ng Liberal Party ay eh susuporta nilang lang sila kay Pangulong Marcos sa mga ginagawang maganda. At hindi sila sasali sa anumang plano at ginagawa ng mga prayer rally, political rally ng mga Duterte followers. Hindi sila sasama doon. So maganda po ito. Kaya nakakatuwa dahil uh, di baling merong isang grupo na supporters ng mga Duterte ang maingay. Kasi lalo na yung mga vlogger uh, nila na alam na karamihan po ay mga fake news, uh, intriga, ah at nililin lang nila ang mga tao na mayroong korupsyon, mayroong ganito, ganito. Wala naman yung papapatunan. Ayun, napakinggan po natin ano. Tama, tama po yung sinabi niya. Yung nakikita ko po ngayon uh, bilang kakamping ko at saka sinuportan ko po si Senator Laila de Lima, si Atty. Lenny Robredo, si Senator Kiko Pangilinan, Senator Trillanes at iba pa. Sila po kahit kailan ay hindi ko nakakitaan ng pagbatikos kay Pangulong Bongbong Marcos. no? At least ako po, no, wala pa akong nakita so far. So Tony Lenny, after ng election, nag-focus siya sa angat buhay para makatulong sa gobyerno, sa bansa natin, sa mga kapwa natin Pilipino. No? So basically yung binahagi ni Mike Abidito, hindi po yung chismis, hindi po yung gawagawang kwento, totoo po yun. Nakikita niyo naman po si Sen. Trillanes, supportado niya yung foreign policy ng Pangulong Bongbong Marcos, lalo na sa West Philippine Sea considering na dating Navy, si Senator Trillanes, no? at talagang totoong naglayag doon, alam niya kung ano yung totoong makakabuti sa Pilipinas pagdating sa foreign policy, pagdating sa West Philippine Sea. Kaya never natin siyang nakakitaan ng kagaya ng ginagawa ng mga DDS na talagang ino-oppose, no? na talagang ginagawa pang biktima ang China at Pilipinas pa ang pinagmumukhang may kasalanan. Para kay Senator Trillanes, tama ang ginagawa ng Pangulong Marcos Jr. pagdating sa West Philippine Sea. At ganoon din po kay Senator Laila De Lima, no? Nakikita natin yung mga statement niya, statement ng pagsuporta sa mga polisiya ng Pangulong Marcos Jr. At 'yan, yung mga Liberal Party na 'yan, no? Sila Senator Kiko, si Senator Trillanes, si Senator De Lima, kaya nilang batikusin ang China. Considering na wala sila sa posisyon. Pero yung mga nasa posisyon ngayon, na dating mismo ang kasama pa ng Pangulo ng kampanya, ay hindi kayang batikusin ng China at hindi kayang suportahan ang polisiya ng Pangulong Marcos Jr. Si Atty. Lenny Robredo, hindi na po siya nagbibigay ng kahit anong pahayag patungkol sa politics no nag-focus na lamang po siya sa angat buhay at sa pagtulong sa ating mga kapwa Pilipino maaring para sa mga DDS no sa mga negatron e eh, maliit na bagay yung ginagawa ni Tony Leni Robredo pero para po sa akin at para sa maraming Pilipino naniniwala kami na malaking tulong po yon sa ating mga kababayan may malaki at long term impact yon na mapapakinabangan ng ating mga kababayan Pilipino Nakikita niyo po, binabahagi ko yung mga ginagawang classroom, dormitorio, community learning hub nila Atty. nila Lenny ni Robredo, yung mga livelihood na ginagawa nila para sa ating mga kababayan. Ano? Ganon din po si dating senator Kiko Pangilinan. Ang focus naman po niya ay sa agriculture. Yung mga programa niya, mga proyekto niya uh, ng kanilang team para sa agriculture, sa ating mga magsasaka, sa ating mga mangingisda. Ayan po, alimbawa, namimigay sila ng mga fiberglass na bangka. No? Yan po ay malaking tulong para sa gobyerno ni Pangulong Marcos Jr. Kasi ang nakikinabang dito ay yung mga kababayan natin, no? Imbis na bumatikos sila ng bumatikos, magrally, manawagan ng pagre-resign, patalsikin ng Pangulong Marcos, anong ginagawa nila? Sila po ay gumagawa ng kani-kanilang paraan. Yung mga advocacy nila, pinofocus nila yung kanilang energy, no? Yung oras nila sa mga advocacy na yon para makatulong sa ating mga kapwa Pilipino. Siguro sasabihin niyo, eh hindi naman nag-iimikan yung mga yan. Hindi naman nag-uusap si Senator Kiko at saka si PBBM. Hindi naman nag-uusap o nag-iimikan si si Atty. Lenny Robredo at si PBBM. Yes, totoo, hindi sila nag-iimikan. Eh kasi nga, mas pinupokus nila yung energy nila at oras nila sa pagtulong no sa Pilipinas, sa mga Pilipino. Kasi dun po natin na mapapaunlad ang bansa natin. no etong opposition leaders na to, sila Atty. Lenny, sila Senator Delima. No? Kapag may nakita silang maayos, okay na ginagawang polisiya ng gobyerno, gobyerno ni PBBM, eh imbis na patikusan at hanapan ng butas, ay eh sinusuportahan nila at gumagawa sila ng sariling lamparaan para makatulong. ay eh, yun na nga lang pong sa West Philippine Sea. yun na nga lang po sana yung issue na magkakaisa tayo at magsasama-sama tayo. Dahil pare-pareho tayong Pilipino at ang kalaban po ay China. No? Hindi naman sa gusto natin makapag pero sana yung magkaisa yung narrative natin, yung, yung supporta natin sa ating Coast Guard at sa Navy. Dapat sama-sama tayo din eh at nagkakaisa ang nakita natin yung opposition leaders, sila senator De Lima, Sen. Trillanes, ang sumusuporta sa Pangulong Marcos ngayon pagdating sa West Philippine Sea. At sino ang humihiwalay at bumabatikos? Mga DDS, mga DDS bloggers at mga leaders nila, mga politicians nila. No? E nagtataka nga ako eh, kahit si senator Amy Marcos, ino-oppose ang kapatid niya. No? Yung, yung, po talaga ang hindi ko maiintindihan kung bakit. e ko sa mga uh, loyalists at saka sa mga uh, matagal ng PBBM supporters, no? Bakit ganun? Bakit nagkaganun? Si Harry Roque, dati, siya yung nagwewelga. Nakita ko may mga pictures yan nakasama ang mga mangisda natin. Isa sa vocal si Harry Roque sa mga, sa mga ginagawang illegal ng China sa West Philippine Sea. Pero ngayon, ibang-iba na siya. Na tila nagiging tagapagtanggol pa siya ng China at tila ang pinagmumukha nilang mali, no? At nagpaprovoke ay ang Pilipinas, no? Tapos itong mga opposition leaders na nakalaban ni PBBM nung eleksyon, sila Senator De Lima, Senator Trillanes, Senator Kiko Pangilinan, Attorney Lenny Robredo, sila pa itong sumusuporta sa kasalukuyang gobyerno ng rival nila. Pagkakataon na natin para magsama-sama para sa bansa natin, para paunlarin natin ang bansa natin. Bakit hindi natin i-grab yung pagkakataon na yon at gumawa ng sarili-sariling paraan para makatulong sa bansa at sa mga kapwa natin Pilipino? Imbis na yung araw-araw na lamang na ginawa ng mga DDS vloggers na manawagan na magresign resign si PBBM, patalsikin ang Pangulo, kung ano-ano nilalabas na mga ebidensya kuno, no, na mga video kuno, no, na mga dokumento kuno, no, para lamang lituhin ang mga tao, galitin ang mga tao, para patalsikin ang Pangulong Marcos Jr. Para ipalit kung sino man yung gusto nilang ipalit, para ano, para masira na naman po ang diskarte ng Pilipinas. Parang ba diba tama na, nakakapagod na yung araw-araw, makakabalita ka ng patayan. Tapos malalaman mo, yung mga polis, nagtanim lang naman pala ng ebidensya, mistaken identity, no? vigilante killings, tapos yung ibang napatay, inosente, hindi naman pala talaga dapat pinatay. No? Tapos, ay nako, alam nyo, maganda na po yung nakikita natin yung mga leaders natin, nagkakaisa, nagtutulungan, kahit pa sila ay rivals. No? Maganda yon, kasi ang makikinabang doon yung bansa natin, tayong mga Pilipino. So, bakit hindi po tayo makiisa sa kanila? Iyon yung nakita ko kay Tony Lenny. Gumagawa siya ng paraan para makatulong sa mga Pilipino, sa kasalukuyang gobyerno. So, bakit hindi ko siya gagayahin? Eh, sinuportahan ko siya, di ba? Kaya ako bilang uh, vlogger, ang pwede kong gawin is, is i-oppose yung mga wala nang ginawa kundi gurgurin, nang gurgurin ang ginagawa ng Pangulong Marcos Jr. Eh, kung papipiliin po talaga ako, no, dun sa gustong iloklok ng mga DDS at si Pangulong Marcos Jr., eh, dito na po ako kay PBBM. Kahit pa paano nakikita ko na maayos, umapalag sa China, hindi para makapagyera, hindi para ipakita sa China na tayo ay hindi papayag na bulihin na lamang at agawan ng teritoryo or exclusive economic zone. So tama po yung nakita ni Mike Abe, yung findings niya. No? At para sa akin, kung ganyan na kahit rivals ay uh, nagtutulungan, sumusuporta, gumagawa ng kanika nilang uh, magagawa para tumulong sa mga Pilipino, sa bansa natin, para paun rin ang bansa natin. Kahit pa sila rivals, palagi ko kapag pare-pareho sila ng katrabaho para sa bansa natin. No? Yung pagpapatatag ng hostisya, demokrasya, pagpapaangat ng kalidad ng edukasyon natin, no? kagaya ng ginagawa nila ato ni Lenny Robredo, pagsuporta sa ating mga magsasakat mga ngisda, kagaya ng ginagawa ni Senator Kiko Pangilinan, no? Habang ang Pangulong Marcos Jr. ay nagtatrabaho, Palagi ko kapag pare-pareho silang ganyan, kasi sila rivals, ang mga Pilipino po ang makikinabang, Pilipinas po ang yayaman. At sa tingin ko, titingalain na rin po tayo bilang isang bansa sa buong mundo kapag napaunlad po natin ang bansa natin. Napalago ang ekonomiya, napalakas ang ating AFP or military. No? Kaya e, huwag na po tayong sumama doon sa mga nanghihila pa baba. Yung mga nananawagan ng pagre-resign, gustong patalsikin ang uh, Pangulong Marcos, nagrarally. No? Imbis na unisip na lamang ng paraan para makatulong. No? Kasi kapag sumama po tayo sa mga ganun at hinayaan natin silang magtagumpay at mamayagpag, bansa po natin ang lulubog. Kapag nadiskaril ang gobyerno at pamamahala ng Pangulong Marcos Jr., apektado po tayo pare-pareho. No? Just because may mga grupo, may mga tao na tila gustong mangagaw ng kapangyarihan. ba? Diba? Kaya talagang nakakatuwa na kahit yung mga rivals ni Pangulong Marcos Jr., hindi man sila direktang nag-uusap pero nagpapakita sila ng suporta at gumagawa sila ng mga bagay-bagay para matulungan ng Pangulo para paunlarin ang bansa at pagaanin ang buhay ng mga Pilipino. Yan po ang kailangan natin mga kababayan sa panahon ngayon. Yan po ang kailangan natin. Pagsasama-sama ng kahit magkakaiba ang kulay at paniniwala, magsama-sama. After election, magsama-sama na para iangat ang ating bansa. Kayo po, ano pong masasabi nyo sa binahagi ni Mike Abe at sa mga sinabi ko sa inyo? Ako naniniwala ako, confident ako na tama yung sinabi ko. Tama yung findings ni Mike Abe. Tama na magsama-sama tayo para sa bansa natin. Maraming pong salamat sa panonood. Sana po yung like niyo ang video natin at makapagbahagi kayo ng inyong komento at magkita-kita po tayo sa susunod kong video. Salamat po.